Good morning guys. So ayun, magto-total harvest na kami ng seaweeds ngayon nung tinanim ng mga Juanas dito sa What? Bro, what are you talking about, man? sa area ko na Barangay Lipanto. Medyo mahangin dito guys, tsaka mainit. Kakarating ko lang din dito. Dala-dala ko pa yung helmet ko na may GoPro na lobat. Nako, may mga aso. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan. Tanga talaga. Tibay. Handlo ko yung mga iro. So yun guys, Why are you running? kalagpas na ako, grabe yung mga aso, yating, mga canine. What? Mga mapamangis kasi yung asong nakabantay doon sa ano, sa doon no. So, yan. So, kailangan nating mag total harvest. Dito na sila yung mga Juanas. Medyo nakakapagod din. Kala ko na iwan ko yung key. So ayun guys, tara, let's go. So ayun guys, malapit na tayo. So kailangan nating dumaan sa mga batong ito. Teko. Nagdali-dali ko. Asa man. So yun na nga guys. Ano? So ito na po yung seaweeds. Bira. Ayan. Sige na, sa kanang igang balian ang igang balian. Nabalik na. Dai nabalik dai. Ibuhi ra ko mo lagi. Bira ko na. Nan. Bira. Upaha. Yan. Kana mata ka koy. Kana. Oh, sako. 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 Smile. Smile good mo. Be, kana sa mana be? Pastila. Smile mo dia. So ayun guys. Ito na yan, nag-harvest na kami ng seaweeds. Haba pa yan guys, haba. Grabe. Itaan. Yun kasi. Grabe humatak si Kuya Binji, si Bro Binji.
Yan yung mga kasama namin dito. Yan. Tapos sa ating ina, sis. Yan lahat. Nga sis, togo na. May 26. Morning guys. So dito tayo. Dito na tayo ngayon. So ayun, nandito tayo sa Barangay Lipanto. So pangalawang araw. Tsaka ito, nabilad na pala nila yung ano, yung seaweeds. Ano? Dami. Hopefully maano to. Init. Kakarating ko lang kasi na-late kasi ako kasi umulan dun sa amin. Ano? Tapos dito. Yan. Kakiram sila ng ano? Ng trapal. Yun guys. Dami.